welcome back. Happy weekends kahit na bumabagyo. Nandito tayo guys sa Mungkok kasi maulan, sobrang lakas ng ulan so hindi tayo makakagala. Yan o. As in talagang buhos. Ayan. Kanina amber rain signal lang, ngayon red na po. So palakas ng palakas yung ulan. Ayan. Stranded ang mga tao. Kahit na magpayong ka dyan, talagang mababasa ka talaga. Tapos ang lalakas pa ng kidlat. Nakakatakot. So, hindi na rin lang tayo makakapunta sa pupuntahan dapat. So, dito na lang tayo. Yes. Ayan, ang lakas. Pero marami pa rin tao sa labas, guys. Yan o. So ako nito, pagka medyo tumila-tila na siya, bibilhin ko lang yung dapat kong bibilhin. Then, uuwi na rin ako. Kasi marami akong dapat ayusin na mga content. Hindi ko maayos-ayos kasi nga, wala akong mapwestuhan dito. Punuan yung mga tinatambayan ko na SB. Ayan, SB, no social. Ayan. O, diba? So, wala tayong magawa dito nga. Kasi nga, ang lakas ng ulan. OMG, talaga. Ayan, tingnan natin dito sa kabilang side. Wow, may mga ano bang tawag sa mga ganyan? Cosplayer. Dito tayo. Ayan, ang lakas ng angge. Basa tayo, basa. Ayan, o, diba? Ang dilim ng paligid. Ayan. So, ito ang nangyari sa ating weekend ngayon. Maulan, bumabagyo. Yes. So, ganun pa man, let us all learn to dance in the rain. Kasi hindi naman sa lahat ng oras ay maayos ang panahon, maayos ang ating buhay. So, ganun pa man, papasalamat pa rin tayo at we are all alive. Alive pa rin. Blessings pa rin po yun. Ayun, ang lakas. Ang daming tao dito sa bridge. Kasi dito lang safe. Yan, no? Yan. So, ayan guys. Thank you very much for watching.